Yan, kunin mo natin din. Sa bintana ha, mga naman. Gusto mo na yun. Gumot ka, kagano ka sa amin. Yung isa. Diba yung sikat niya? Pagunting na natin. Oo nga. Balong sa likod. Dami tayo, Joy. Happy birthday! Happy birthday, Suzuka! Hala. Hindi pala, nagkita ko. Si Joy, nire-cray ko na. Wala na. Hindi pa kasi nakakarating para lang na. Ang lapit lang. Hala. Ay, baka magsuka dyan ha. Kanya, nagsasigmura eh. Ang yan naman sigmura ng mga to. May nurse kayo dyan? Akala ko ba yan lang. Babagsak na tayo. Sige, hidden pa kayo. Mabang si Ate Joy. Si Anamay oh, matibay oh. Dahil ka di Anamay. Kanya itunong mo niya ha. Itunong mo doon sa butas. Dapat pala ang nasusukan nila sa mama. Kawawa yung may birthday. Si Tanya. Sa labas na puso. Iyak ka talaga habang buhay. Ikaw, tatapong kita. Uy, maliit. Ito, maliit na to ba oh? Masa Maynila na tayo? Sa Maynila na tayo. Ay, sipi. Kanyo. Akala ko malapit lang. Malapit ko sa pa na maglakad ng malayo. Akala ko malapit lang. Ang hirap ng ganito. Malapit sa Manila. Malapit sa Maynila. Si Michelle, kumusta kaya to? Sinawag mo ako susukaan ha. Grabe na yan. Oh, wala na ako nandito. Ngiti lang, malay masama ng pakaramdam. Oo, mahirap to eh. Bigla na lang bumulwak to sa harapan niya. Dinis baga ako. Pindutin mo lang yan, pagkaan, sa pintana. Kaya sa ibabaw. Yung sa ibabaw. Hindi man ako sa biyahe. Pag nag-area kami, malayo Oo. pa. Ano, sarado yung ano, sa banda kung ano yung feeling ang banda kung ano yung sunod. Isipin nyo lang yun. Kagugas na labanan. Oo, taas na. Isipin nyo nga, doon ka na CR lang. Taas na. Kasi relax lang kasi kayo, ano. Halimbawa, tatakilin yung ban doon, labanan nyo. Saan yung ban, susunod lang kayo. Sabi na sila, kanya, ganun lang kanya. Muna, alisin mo na. Si Joy, oh, kawak yung baso. Nakitagay na. Wala! Kaya naman, nakatulog na. Nakapractice ko ba siya pag laging biyahe? Oo, nakapractice ko. Wala, tulog eh. Hindi ko lang nakagawa sa tulog. Ay, Diyos ko, ang dami nating pasyente dito. Malulain. Dalawa. Ang hirap niya lalo na pag may katabi ka sa sasakyan di mo kilala ay sa van, biyahe, tapos ganyan magsusuka. Ah, talaga naman. Tapos na ito ay nakakawa. Nakadiri talaga kuya. Nakala ko yung Buti kung kilala mo, pero pag hindi, parang kang maano. Pero may magaling sa bukas na ito ah. Ha? Ayan, may magaling sa bukas. Oh? Tahimik lang ah. Sabi ko ay malami ko yan. May dalang sarili ng may plastic na dala. Oo, tahimik lang yung suka. Ay, meron parang narinig na rin ko. Meron na yun. Ay ako ganun, hindi pag ako sukat din na yun. Wala nga, driver, di nagsusuka. Ba, nagsusukat din. Oh? Sa basa ako nagtawa ko lang ay. Sabi na ako hindi pa driver ay. Pero pag minsan nakasakay ako yung nakakaramdam din ng ano. Ah. Ako naman, ano na bumabalik lang siguro ako parang nasusuka na hindi. Pero hindi naman
talaga. So, parang pakaramdam lang. Pakaramdam lang. Ako ganun din sa gitara na pagpapapasok. Oo, pero hindi naman. Yung ulo lang parang sumasakit. Oo. Wala ko malapit na. Ayaw ko naman sa biyahe nag-cellphone ako. Doon ako nahihilo na susuka. So, nag-cellphone. Hindi ka chat, ganyan. Ako'y lula sa pag-YouTube. Oo, titig. Hindi ako makakapag-hinga. Oo. Tinatamig yung cellphone ako lang ay malulog. At yun ang isang araw ay pinasal namin dito. Heading Paradise na po kami. Yan. Sasakyan namin nandoon. Akit na kami. Okay lang kayo, guys? Okay lang kayo, mga Martes? Joke lang. Anong pakiramdam? Una pa lang. First step. Paradise pag-akyat. Ay, pagpunta doon. Yung may birthday, oh. Happy birthday, Tanya. Hi! Ano na si Aika? Hinihingal na yung ilong ni Joy. Nagsuka pa yan. Nagsuka pa yan. May video kayo di. Ano, nasusunod daw. Si mama, magbubuhos na siya. Hi! Welcome to my vloggers. Vloggers! Te, ano pakiramdam, te, na Kunin mo yung pag... first time yung nakapunta dito? Kanya, maganda din mag-picture niya. Hindi na nakapagsalita. Hiningal. Kunin mo yung pag. Wow! Para tayo nasa KM19 ito. Exercise to. Yung cellphone mo. Stop mo na yun. Yung aming sasakyan nandoon. Ayun, sa baba. Sabi po. Pa-picture lang. Ready? Ta. Dami naman mo. Mamaya tayo makakarating. Ready? Uy! Sabi mo. Kasya? Sige. Ready? Bro, napatira kami doon. Dapat magdala kayo ng... Ano yung kanina? Mabuti nga. Bumaanak ka. Kasi kanya gusto pang sumama sa iyo. So, kaya ako nagdala ng mga hot na bag. Sige, wala siyang pakialam sa gamit mo. Pagbaba, sumuka pa rin. Ano na iyan? Nakagod lang. Ay, dito daw makasabihan kasi manali-tabi kayo. Tabi. Kakakilos ba nyo? Pilos ba nyo? Sa'yo pilos ba nyo dati ba? Mas malupit ang kalasangan doon. Oh? Kaya laki ng mga kahoy. Mga balite. Hindi ko pa narating yun? Ha? Hindi ko pa narating yun. Mabalin daw. Ah, naka-video. Ayan na! Ako talaga, we! Nandun sila. May dala pa kaming cake, oh. Happy birthday, Tanya! Ayan, oh, ang kalsada, oh. Ano pa gawin ng kulang? Ano madala sa ano? Di ba? Uli na natin yung kuy. May bala pang magdala ng kuna. Mahirap-hirap tayo dito. Paano mo yan ba? Ah, kayo. Pwede pa dito, Roro, ka umakyat. Exercise. Ako, may prime. Palit naman tayo din. Oh, palit naman sa kamay.
Yung ating driver. Let's go. Si Kuya naglalakad. May bagong daan dyan, Kuya. Wala kang masyadong tao. Oo. Ayun, buti naman. May ano. Salamin. Tao, ba't sino magbabantay dito? Ang ganda na. Pwede naman sila yun. Ay, ubo sila, oh. Yung gamit. Huwag mo talian doon. Ikaw maiwan dyan? Ha? Ikaw maiwan? Sige na, lakad na kayo. Anong papapakot mo? Yan na. Ayun oh. Sige, kami naman dyan. Ako lang ano ko. Paano ako Kuya? Yung ano ko. Thank you. Ah, nilagyan niya ng ano. Nilagyan. Wala dito dati te. Kami pasubsob. Dati plain lang yan. Eh paano mo kasi susubsob ka? Ang ganda, oh. Gandang view, eh. Ang ganda nga. Naka-hidden ano na tayo. Yung alin Kuya? Ay, yung isa? Yung isa ang tinutubigan pa lang. Saka itong video. Oo. Kalilinis lang yan. Lagi niya pinapalitan te. Kasi tuloy-tuloy lang yung agos niyan. Walang ka ano dyan. Kahit iba-iba ano, itubig na may ano. Tuloy-tuloy Kuya, ano? May tulog. Oo. Ha? So pagod. Tara. Yes, sir. Nakikita niyo. Ang kita kubo. Pwede mag-stay dyan. Hi Jenny. Kain na tayo. Agad-agad. Hi ate. Tay, ang kanin pa. Eh, parang kanin, eh. Hi Jenny. Picture! Hi, nakarating din kami. Nandito, tita. Ay, DJ! Wala yung bag, ha? Mayos ka. Kaya mo na. Nilalagyan pa lang ng tubig. Ay, lapit mo nga dito sa anong gamit mo dito. Sige na, dali. Ay. Kaya pa? Ah, magpipicture. Tita Ib! Oo, mag-hit ka na. Huwag pa kamayin, ha? Kapapalo na yan. Dali kong driver. Hi Jen. Delikado yun eh. Atin! Oh, Diyan nawawala ang ano bata. hala, naku po. Bawal ang bata dyan. Ang pambata ay... Lalim dyan, M. Saan ang pambata dyan? Eh, punong-puno yan. Ayun ang pambata oh. Ayun. Jen, pambata tayo na yan. Ayan, pambata. Pangmatanda yun. Pambata, pangmatanda doon. Mga ugurang na. Adult, bilangin mo adult. Adult 4. Ito si ano 4. 5 na lang? Walang 5. 6 mababa. Ang sa amin 6 Ay, tsaka sa ika. sa dagat. Ay, 4 lang yun ah. Si Rick Rick. 4 yan.
Sa ikaw, 6 na yan. Sila baba kasi 7 ang ano eh. 7 ang paglilima na yun. Ang pataas, 7 pataas ang ano. Ako yung ano pa ng 3. Day to you. Wala na, tapos na. Kanila. Ano yung sabi sa'yo? Gutom na tayo. Gutom na. No. May ate meron. Puspuro. Jen. Kuya, baka... Asan na yung puro? Lighter. Wala pa talaga puspuro. Lighter. Kuya, lighter. Tsaka isang. Yan, happy birthday ka sa inyo. Ay, kumanta kayo ah. Sino kayo? Kantate, basta 1. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Basta yung mga nagutom na. Kain na. Lo. Lang ba? 300. Wow. Kandingon, hindi naliligo. Wala din. Hoy, wag kayo dyan, Nick. Baka maglagay dyan. Dito na kayo. Mababaw lang yan, pambata. Hindi, mababaw lang yan lahat. Oo. Saan? Ang ganda lang nila. Para din, para din. Bakit tayo doon? Mataas, pwede umakit doon eh. Okay, at malamig. Nakakasar ka talaga. Ken, ay, doon lang kayo pumatong. Huwag kayo pumatong dito. Sayel, huwag kang pumatong dyan. Doon lang kayo papatong. Doon lang kayo papatong. Huwag dito. Ha? Sayel, huwag kayo pumatong dito. Dyan lang kayo papatong. Ano job? Job, ano na? Balik, balik. Balik, balik. May wifi dito. Ay, Ken. Balik na. Bawal ang bata dito. Jup, jup. Pinagbabawal ang bata dito. May babala. Ayun o. Bawal. Kasamang bata. Balik doon. Oo, doon ka sa dati. So, yung picturean mo. Dapat slow mo. Nag-slow mo tayo. Ay sila naliligo. Mga bata. Marunong lumangoy yung mga yan, di ba? Hi! Picture kita, Jami. Na kami. Sexy nito, oh. Sexy lang yung kasama. Sa hotel Manlalim. So kami sa taas. Tumagan natin sila. Hi!
Hindi pa narinig. Pag magdadaan kayo dyan, madulas kayo. Bawal tumakbo dyan. Napagod ka? BBM. Hindi kasi Joy. Hindi nga lang. Sure na kayo, kaya na pa kami picture. Yung pa siya malaglag ka lang. Ate, Uwi na kami. Bye-bye, Hidden Paradise. Ay, wala naman tayong picture dun na sama-sama, no? Picture. Sa takip yan dyan. Hello guys! Uwi na kami! Bye-bye! Them